1. Surprise! Happy birthday to you! Happy birthday! Kanta niyo naman si Ma'am! Happy birthday to you! What's up mga ka-JFS? Kumusta? Today is Sunday, October 30, 2022. 56 days na lang, Pasko na. Pero bago yun mga ka-JFS, pasalamatan muna natin si Lord dahil safe tayo mula sa bagyo. At dahil nga sumikat na si Haring Araw, wala nang ulan, sana wala na talagang ulan. Tuloy na tuloy pa rin ang ating pagdadala ng sorpresa at saya sa ang dako ng Bicolandia. Of course, join me again in radiating good vibes with a spice of surprises. This is your host, Michelle, aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassador. At ngayon mga ka-JFS, nandito tayo sa napakagandang lugar ng Navua, Camarines Sur para surpresahin ang isang napakaswerteng nanay na magse-celebrate ng kanyang birthday at naisurpresahin ng kanyang mga anak. Kilalanin natin si Mami mamaya, pero bago yan, let's take a look kung ano mga packages na talaga namang match para kay Mami in 3, 2, 1, go! So mga ka-JFS, as you can see, design pa lang natin ay napakaganda na. Alamin natin kung ano ang mga marireceive ni Mami mamaya. Of course, bibigyan natin siya ng sash as a sign na talaga namang birthday celebrant siya ngayong araw. Bibigyan din natin si Mami ng kakanin by Ate Ning Elcano. Siyempre, meron rin ditong pork for the two, spaghetti, wrappable skirt, ang bubble balloon sa may nakasulat na happiest birthday Mama, you are always loved. Ferrero Rocher chocolate, and of course, ang ating money bouquet, and bouquet of flowers worth 5, 10, 15,000 pesos. Those are the packages na matatanggap ni Mami ngayong araw. For inquiries and for queries, huwag kayong mahihiya. Do not hesitate to message us on Facebook at JFS Petals and Services. And of course, subscribe and like to our social media accounts that is posted on your screen. Huwag na po kayong mahihiya na magtanong, lalong-lalo na sa aming bagong surprise, sugot surprise para sa inyo. So, yan lang ang aming mga surprises. When we do surprises, we do it with love. We don't just create, but we also compliment. Kaya na pang inaantay natin, pumunta na tayo sa Navua, Camarines Sur. Arap na! JFS, we are now traveling to Navua, Camarines Sur, and syempre shout out po dyan sa mga taga Navua. At ngayon hinahanap na namin ang exact location ni Mami Vic dahil siya ngayon ay magse-celebrate nga ng kanyang ika-55th birthday. Kaya naman Mami, alam ko excited ka na. Antayin mo kami dyan dahil magsusurpresa na kami sa iyo. See you later! At siya nga pala, do not forget to subscribe to our YouTube channel at JFS Petals and Services, and also like our social media account, Facebook, Instagram. At ayan, baka meron na rin TikTok. Char lang, wala. And syempre kung meron kayong tanong, inquiries, questions, i-message nyo lang po kami sa Facebook, JFS Petals and Services. See you later, bye-bye! Hello po! Hi, good morning po, Mami! Hi po! Ito po ba ang bahay ni Ma'am Vic Petalio? Nandyan po ba siya? Hindi ito. Sino yan? Hello, Ma'am. Good morning. Hello po. Manalbis ka? Hello, Ma'am. Hello po, Ma'am. Nandito po ba, Ma'am, si Ma'am Vic Petalio? Ay, wala. Umalis. Parang kilala ko na po kung sino si Ma'am eh. Kamukha mo po, Ma'am, yun eh. Wala dito. Umalis tuloy kayo. Opo. Ma'am, meron po akong sadya sa inyo. Ano yun? Opo. Papaupuin niyo po po ako. Pinitaw ko eh. Yes, Ma'am. May sadya po ako sa inyo, Ma'am. Ala ka. Kumusta po, Ma'am? Okay lang. Upo ka naman. Okay lang, Ma'am. Hindi na po ako uupo.
Tatayo ka lang? Opo, ma'am. Bibisitahin lang po kita, ma'am. Pero may nais po kami, ma'am, na ipakita sa inyo sa labas. Okay lang po bang imbitahan namin kayo sa labas? Di pwedeng ipasok. Tingnan natin, ma'am, kung Yung pwedeng buksin na ipasok. ingat to get yung. Kumusta po, ma'am? Hindi naman po malakas yung bagyo dito sa inyo. Hindi, kulang pa nga yun dati signal number 5. Opo, so, okay na po yun, ma'am. Mabuti na yun at hindi masyadong malakas. Taon no! Pinanulog ko nga na yung pinapupuksan ko kay Yayi. Sugit, isip ko Ayan, naman. pwede It's a naman po. prank. Nagsupog na kada ko pati katausan. Pasok na lang po namin, ma'am. Ha? Pasok na lang po namin. Oo, pasok nyo kasi. Bakit ma'am ayaw mo, ma'am, sa labas? Ayoko. Kasi palagi naman akong nanonood ng ganyan dyan saan. Ay, wow. So, kilala niyo na po kami, ma'am. Parang JFS. Ay, alam na. Alam na talaga ni mami. Alam ko yan, nanonood ako. Petals, ano ba yun? Wow, JFS Petals and Services. Subscriber namin si mami. Tatak JFS pala ito si mami. Hindi na ito maipaprank. Alam na ni mami. Dapat pala sugod ba yung ginawa namin kay mami? Siyempre! Tara, Alam dito ko po yan. tayo, ma'am, sa labas, ma'am. Ayan, ma'am, dahil po subscriber ka ma'am ng JFS Petals and Services. At sabi mo nga po, hindi ka namin maloloko. Yes. Sabi ko dapat sugod surprise yung kay ma'am, pero eto na ako po, ma'am. maloloko. Ma'am, tingin ka po sa akin. Oh, sa akin talaga. Tingin ka po dito sa sasakyan. In 3, 2, 1, surprise! Happy birthday to you! Kanta niyo naman si ma'am! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Day to you! Ayan, emotional si ma'am. Happy birthday to you! Ayan, ma'am. So, makikita niyo po, ma'am. Alam ko hindi na po ito bago sa inyo. Hindi po sa aming camera. Dahil si ma'am ay solid subscriber ng JFS Petals and Services. Kaya alam niyo na po. Ito, hello po sa inyo. Hello po sa inyo. Good morning po. Ayun, nag-loading na. Ma'am, tingin ka po sa likod. Lahat ng ito po ay para sa inyo, ma'am. Makakatanggap po kayo dyan ng napakasarap, napakatamis na spaghetti. Meron rin po dito ma'am tamang-tama sa pananghalian. Chicken cordon bleu, yes. Siyempre, meron din pong kakanin, merong chocolate, merong bubble balloons, merong cake, at siyempre, ma'am. Wow! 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 This is all for you, ma'am. Hawakan niyo po, ma'am. Harap ka po, ma'am, sa camera. Ayan. Ayan, ma'am. Yan po ay bouquet with 15,000 pesos. At syempre po, ma'am, balita ko, ma'am, ikaw daw ang reyna ng tahanan. At dahil dyan, ma'am, ikaw po ay makakatanggap rin ng Madam Dami. Tuwang-tuwa si ma'am and at the same time emotional. Ma'am, kumusta po kayo? Okay lang. Alam niyo po ba ma'am kung kanino galing ang mga ito? Alam. Kanino po ma'am Kay galing? Pretty and Brong and Yes, hindi ka po ma'am nagkakamali. Galing po yan ma'am sa mga anak mo. Kaway-kaway naman po sa mga anak niyo ma'am. Ayan, kausap niya na kasi at the moment yung mga anak niya. So ma'am, kumusta po? Ano po yung nararamdaman niyo ngayon? okay lang. Ano? Excited. Excited! Ma'am, kung hindi po ako nagkakamali, kayo po ay ilang taon na? 55. Tamang-tama, talagang 55 na si Mami. 55. Pero hindi ma'am halata sa inyo. Ano, Ikaw po ba parang- ma'am ay nagzuzumba? Ano lang? Exercise. Nag-exercise? Siyempre kasi kapag ka tayo ay nagzuzumba at nag-exercise, medyo nalala tayong nagyayang looking. Ma'am, kumusta? Sino po yung kasama mo dito sa bahay? Ano? Sila. Sino po sila ma'am? Kaano-ano po ba natin sila? Hipag. Hipag. Pwede po ba namin maimbitahan? Oh, yung interview ni Kamay na. Ayan, dapat ka po dito sa akin. Ano? Ma'am, hello! Ano po yung pangalan niyo, ma'am? Rachel. Ma'am Rachel. Hipag ka po ni ma'am. Bali yung asawa mo po yung Magkapatid kapatid yung mo. asawa namin. Ilang taon na po kayong magkasama?
ano na, tagal na. Mga 24 years na. Grabe naman. Isip ko na, sabi ko na kanina, hindi niyo ako maluloko. Yes! Ma'am, habang kinakausap niya ang mga anak niya, meron ka po bang naisabihin kay Ma'am Victory? Yamanay, happy birthday. Sana mabang buhay mo. Thank you. Saka salamat sa palagi kang nasa likod namin. Yes, emotional. Okay lang po yan, ma'am. Close kayo, ano ma'am? As in talagang, as sister-in-law si ma'am, napakabait niyo, ma'am. Yes, ma'am. Kayo po, ma'am, meron ka po bang naisabihin sa mga anak niyo? Ang sasabihin ko, thank you, and love. Din ma'am sa camera natin para marinig nila pag napanood nila. Thank you. Pretty. Mga igin ko. Nasaan na ba sila, ma'am? Sa Manila. Sa Manila. Sila po bang dalawa ay nasa Hindi, Manila? yung isa nasa New York. Oo. Ma'am, okay lang po bang pahawakan muna natin kay ma'am yung phone para hindi ka po nahirapan? Itutok lang po natin sa inyo yung para naman feel na feel ni ma'am ang kanyang bouquet. Ano po ba ma'am yung mga pinagkakaabalahan ng mga anak mo sa Manila? Si Pretty ang fire. BFT. Yung isa po Si Prong, si PA. Saludo po tayo sa lahat ng mga Tapos nasa yung isa kong BFT anak. at talaga namang accountant. Police. Bali, ilan po yung anak ko, ma'am? Tatlo. Naanak-anak ko ng ani. Ay. Mapakiklaro ko na anak ka Kasi matapos akong anakan ng anin, iniwanan ako ng asawa. If you don't mind po, nasaan po yun? Patay na. Ilang taon na? Ano, patay? Tulo na nga lang Ay, hindi pala. Magpo-pour na sa February 28. Pero, feeling ko, 10 years na kasi umalis siya dito, mag-7. Ilang taon na po ba ma'am yung pangalan? Si Pretty 33. Yung buso niyo po? Mag-18 na sa November 30. So lahat po yun ay graduate na po ba? Yung Ay, hindi, may pang may po? college pa. Isa na lang po. Grabe ma'am, lahat mo po ma'am talagang... Sila Pretty nang nagpapaaral. Okay. Sunod sa kanila. Lahat nyo na po ma'am. Counting kembot na lang lahat ng professionals. Counting ano na lang ma'am, counting tawag dyan. Counting kayod na lang. Sila naman ang nagpapaaral. Saludo tayo, ano ma'am, kahit ikaw ma'am ay nag-iisa na ngayon sa buhay, talaga namang saludo tayo sa katapangan at talagang kasipagan mo bilang nanay nila. Ano ma'am? Kung meron ka po ba ma'am wish ngayong araw, ano po yan ma'am? Ano kaya ang wish ni ma'am? Sana, para sa akin, Yes po. sana humaba pa ang buhay. Para makapunta naman ako sa New York. Ay, wow! Mag-New York si ma'am, magpasama naman kami dyan, oh! Kailan po ba ma'am yung plano mo, ma'am? Wala pa. Wala pa, ma'am. May passport ka na po ba? Wala pa. So yun na muna, mamamunahin natin passport para diretso tayo sa New York. Bakit nang sa dami-dami ng bansa? Bakit New Year's po yung... Ngayon nandun yung anak ko. Ano na po yung Yung CP. Oh, nako naman. Ano pong pangalan ng anak mo? June Dominic. Sir June, eto na ang pagkakataon, baka naman isama nyo kami. Joke lang! Baka naman talagang matuluyan na si Maming makapunta sa New Tapos si York. Pretty, kasama ko. Si Pretty Baka nandito retire po. na siya. Hindi, nandun sa Manila. Yung BFP. Babae po yung Pretty, precious. Si Ma'am Precious. Hindi ka naman po ba ma'am nagdalawang isip na papasukin siya sa BFP? Hindi. Kasi Yun yung pangarap niya. sabi ko nga sa kanya, mag-police ayaw. Ang gusto niya is BFP talaga. Hindi na siya. I Pumasok see. na BFP. Tapos yung papa nila police. I see, opo. Tapos yung isa kong anak police. Kaya po gusto niya talagang papulisin sana siya. Yes. Hindi ako nagpatangis. Lugaan nagluluwas. Nako, nagtatangis na po si ma'am. So ngayon, ma'am, yan, namnamin niyo muna po yan, ma'am, flower bouquet niyo dahil hindi pa po tapos ang ating surprises. Alam ko po hindi na ito bago sa inyo, ma'am. Pero nais po namin na experience niyo ito dahil sa aming pagbabalik mga ka-JFS, syempre, kakantahan natin si Mami ng happy birthday at syempre, ibablow niya ang kanyang napakatamis na cake. Magbabalik kami sa ilang saglit lamang. And we are finally back para naman syempre, nandito na tayo sa exciting part kung saan kakantahan natin si Mami ng happy birthday, yung mga audience natin dyan at syempre,
Mami, later on, mag-wish ka pa and then you will blow your candle. In 3, 2, 1, and go! To you, come on! Happy birthday to you! Bring it down, yo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Day to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! And there you have it! Ayan, masyadong mahangin. Aha. Mami, make a wish po and then blow your candle. And there you have it! Happy birthday, Mami! Mami, sabi mo kanina, nagtatangis. Tama po ba? Nagtatangis ay umiiyak. Tama po ba? Ano naman po, Mami, ang ringkunada ng masaya? Namumuya. Namumuya. Mami, ang tanong ko sa iyo, namumuya ka ba? Super. Isang thumbs up naman po dyan kung namumuya ka. Ayan, Mami! Happy birthday po sa inyo, Mami! Vic! Mami, for the last time, meron ka po bang additional message para sa mga anak nyo? Napakatangis na nagdala. Parang Mami, it's normal. Natin si mama mo. Sabi mo ko doon ka rin. Yeah, nagpapasalamat ako. Inako na nila kami na responsibilidad ko bilang mama nila. Yun na. Ako si Mami, hindi ko pa kilala si Mami, pero nakikita kong very jolly siyang Mami. At talagang hindi biro ang magpalaki ng mga anak. Lalong-lalo na napakasaya, Mami, siguro sa pakiramdam na lahat ng anak mo ay mga kaunting kembot na lang professionals na. Tama po ba? Lahat ng paghihirap, lahat ng pagtsatsaga, eto na. Sabi nga yan, you will harvest what you planted. Aanihin mo kung ano man tinanim mo. Kaya, Mami, ngayong birthday mo, ang wish lang ng JFS para sa'yo ay humaba pa ng humaba ang iyong buhay. Meron po ba kayong handang pansit? Kumain ka, Mami, ng pansit Mamaya. para humaba ang iyong buhay. Magano pa kami mamaya, shakis. Yan! Wow naman! Shakis baka naman. Humaba ang iyong buhay, Mami, para sabi mo nga po kanina makarating ka sa New York. So, yan lamang po, Mami. Sana po ay napasaya ka po namin at maging one of the most unforgettable moment mo itong birthday na ito, Mami. Maraming salamat po, Ma'am Alma, Ma'am Precious, Sir Jun, sa lahat ng anak ni Ma'am Big. Salamat po sa pagtitiwala sa JFS Petals and Services. Mami, masaya ka po ba ulit? Super, Mami! Bilang na tatlo magbababay tayo, Mami, sa camera. 3, 2, 1, bye-bye!